Jaro, Jollibee, kay ma-attend kami sa photowalk. Pero, late tayo. So, I don't know if may ma-attend kami. Kung wala, we'll go elsewhere and have our own photo shoot. So, join us! Hello everyone! Yes! Ari na kita subong the travel. There's my mother. Kay makadto kita sa SM City ma-attend sa event ka Fujifilm. And may ara kita subong a workshop for vlogging and photography. And yesterday, nag-photowalk kami. Kung ano naman yung himbo sa ano naman yung himbo sa photowalk? You watch this. Bye. Hey. Wala na. Plan B. Smile. Yay! Nakita naman sila diri sa Jaro Cathedral nga church. Kag subong matabo kami to sa Jaro Plaza. Kay dito naman ang next nga venue for the photowalk. Sit na. Destination. Come on! So ayun, kami lang natitira dito. Let's go to the next destination. Sarap. Morning! Good morning! Kita, look to the left, look to the right. Kung wala na sang salakyan, let's go! Kaso may salakyan pa. So let's wait and there we go! Pwede kita kuno kapalapit, mapalapit kita kaglang taon ta kung ano ang feeling sang isa ka owner sang mansyon. So muning aton mansyon, lantawon mo ang aton nga property. Amo na siya gali kung nagalantaw kita di sa aton nga veranda. So this is how we see the whole place sa view sang isa ka owner sang mansyon. O di ba bongga? Wala na sila. Ayun. Let's go. Careful.
Picture, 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 picture. Hey! Madaog kita mambuas. Feel na feel yun, no? Dapat... Yes! Hello everyone! Nari kami sa last natin yung destination sa Angelico. Ang kagupod natin si Hector. Hector, kamusta ni mo experience? Subong adlaw? Okay man, namin man agap pa ganin agad to sa meet up to sa Jollibee. Kagula kami to. Wala ko. Okay, late kami. Tingin ka mo dayon. Ano ginahibong ang memorable nga experience subungan? Memorable experience siguro namin to sa plaza kay damo tao, mas damo to mag-picture sa street. Usually mas namin ako mag-street so can try ko lang subong kay ang seminar ning photowalk about architecture pero so gusto ko lang ma-expand ako nga mga learnings bala. See you tomorrow kay makadto kita sa SMCT para sa announcement of winners. Thank you! Hi, Sir Stans! Hello, ani sa friends! Hey guys! Ayun, si Sir Stans, upod ko man subong sa atin nga photowalk. Sir Stans, kadugay ka na nagakuha pictures? Oh, dugay na since high school pa ako. Ay, so, around 6 years or so. Balaan nyo na akong pilay ni Sera. So, kamusta man maging isa ka photographer? It's amazing kay kitama kay maka-post ka sa isang situation bala. Kita sometimes enjoy sa moment ko pag ma-put mo siya into still o sa image, kanami sa feeling. So, compared sa normal life lang yun. So, interesting kita mo ka-sighting sa makita. Wow, kagbati ko, sir! Nag-vlog ka man gali. Tiambal, bingi aton nga channel para ma-subscribe man aton mga viewers. So, duwa kong channel, ang isang sa fitness, which is Stans Mitchell, my name. And then the second, isang para sa filming and photography, which is Mitchell Artworks. Ayun, Check nyo Mitchell Artworks. Sige, thank you so much. Yes, ari na kita subong sa SM City. Kag masaka kita sa 3rd floor sa Cyberzone dito ang workshop. Which is what I use. So my camera is the Fujifilm X100. So yun din yung gamit niya sa pag-vlog niya. It's also great for taking your photos, hindi lang sa pang-video. Also, meron din pala siyang autofocus. Ayan, vlogging tips. You have to find yourself. You have to know your target audience. And tip number 3 is you have to post your first vlog. So sino na yung may channel dito? Dahil nga sobrang dami ng gustong mag-vlog at mag-upload ng content, paano mo nagagawang mag-stand out sa crowd? Hello everyone! Yes! Siyempre, ari subong si Kimpoy Feliciano, ang Hugot King online. So hindi pwede nga wala kita sa Hugot subong nga adlaw. Oy, speaking ni Kimpoy, di ba ano ka ng travel vlogger? So nakaikot ka na ba dito sa Iloilo? Twice. Twice? Di ba ang ganda ng mga simbahan namin? Oo, pati yung mga Ilonggo. Yun na! Pero alam mo yung mas maganda? Ligaw. Yeah! Hindi. Ano? Pag... Kinilig muna bago na ba? Ano na? Pag ako yung kasama mo sa simbahan. Naunahan mo ako. Sige. Naunahan. Yes! Thank you very much, Kimpoy, for sharing your knowledge with us. Bye-bye! Fujifilm X-series is about having high performance but at the same time keeping it compact and lightweight. I don't really do photography as a means of living. It's more of a hobby for me. Travel photography is actually a mixture of several genres, namely portraiture, street photography, and my favorite, which is landscape. How do we really make our pictures stand out? That's the first one. Know yourself, know the place. And then lastly,
know your tools. Jay Gado. I'm Jay from Iloilo. So we have a magazine with Doc Israel Gonzalez. So we are more on street photography, and we have a magazine, and we still have few copies left. So if you want, you can send a message if you want to buy. Thank you. Next, darker shades of black. Yun, Doc Israel. Yes! Kagina natapos ang aton nga workshop on vlogging subong photography naman. Kagupo natin si Sir Kimwell. Yes! Actually, sir, first time ko ni nag-attend sa isa kang photography nga workshop. Kag nanamian gid ako, it's more than a workshop. Ang tamo ganing kay daw retreat gid siya. Oo, ti sir, mga yukot bisang advice imo knowing habang ko ni first time ko nag-photography. For those mga viewers naton nga gusto maging photographer pero hesitant, basi i-judge sila kag dayon mambal sila nga ay wala gid kuya capacity, even a small skill nga maging photographer. Ano mambal mo sa ila? Actually, siguro ma-start, you have to really go over the, ano mo gid pala ng ang negativity, you don't mind those little voices, those negative voices. Hindi mo ginagawa sa bako. Kaya the moment nga, amo na lang permi mo matod mapaminsaran mo, wala na eh. Isa sa ano pa nga bagay, di ba? So, you have to overcome that negativity and just keep on shooting. Disregard mo, bisan wala may like sa iyong picture, just keep on shooting and eventually, you will really find your way. Ayun, no? Very important gid is to avoid gid naton ang negativity sa life. So, thank you very much, Sir Kimwell. Thank you. Thank you. And thank you, Fujifilm. Bye. Please subscribe to my channel very quickly. Ako yan! Yan! Wala ka na yan! Ako yan! Ako yan! Subscribe to my channel. Sa mga gusto sa inyo maging vlogger kag wala pa kamong vlogging camera, ari ang para sa inyo, that's XA3. Ayun. Kadto lang kamo di sa SM City sa Colors. Hello everyone. Yes, ari kita kagupod naton si Sir Glenn Gatan of Fujifilm sa inyo nga wala, nakakatusok ko nga adlaw. Don't you worry, kay next week may workshop naman kita. And Sir Glenn, di kita itong workshop? Yes, so mga hindi nakapunta sa workshop namin today, next week we'll be back here again dito sa Iloilo for another round of workshops. This time naman, nandito naman si Ricky Ladia, talk about product photography, and also Khalil Ramos, he's an XT30 influencer, talk about vlogging naman. Ayun, so see you. Bye-bye! Thank you. Mayo kayo nakahapit ka mo sa akong channel. Yan ang panginulat mo. Pindutan ang subscribe button, pati yung garay, kag hindi pagkalimti. Rubeinspired!